Attorney Vic Rodriguez ang kani Executive Secretary sa unang mga buwan ni Presidente Bongbong Marcos ato ning pangutanon kabahin kay may ni siya gyud ang ngayon ani kay siya may abogado unahon na to ang pangutana ang kabahin sa impeachment nga nag-ungong karon padung na Senado ni ug unsay may tabo ani. Attorney Vic Rodriguez, good morning po sir. Magandang umaga, maayong buntag Cebu, maayong buntag Oka at maraming salamat sa inyong paganyaya sa akin ngayon sa inyong programa. Sir, Bisaya ka pala eh. Hindi ako, gamay lang, gamay. Gamay. Sir, itanong ko po sa iyo, in Bisaya, maintindihan mo at saka pwede lang ang sagot mo ay Tagalog kung pwede sana. Oo, kung maintindihan ko, kundi tatanungin ko sa iyo, ano ibig sabihin? Anyway, sir, naka-live streaming po tayo. May mga Pilipinong nakamonitor ngayon sa ating live streaming sa buong mundo. Karamihan dito nasa yung mga gabi ngayon doon sa Amerika, Canada at ibang bansa. Sir, unang-una, tanong namin, kahapon po ay mukhang walang inilabas na temporary restraining order ang Korte Suprema tungkol po sa petisyon ng mga abogado ni Vice President Sara at sila po ay humingi ng sagot sa Justice Committee. In 10 days, kailangan magbigay ng explanation doon po sa Korte Suprema. Sir, ano po ba ang proseso kung sakaling in 10 days magbigay sila ng explanation ang Justice Committee? Ituloy po ba kung sakaling walang temporary restraining order? Well, number one, I think yung kautusan ng Korte Suprema na pinasasagot ang House of Representatives, specifically the Committee on Injustice, or Committee on Justice rather, is a good start dito sa kasong ito ng mga abogado ni VP Inday. Dahil ito ay pagkilala na may basihan yung kanilang isinampang petisyon sa Korte Suprema. And it will serve as a good pressure for the Committee on Justice na magtrabaho ng tama nang naayon sa ating saligang batas at ibigay yung tinatawag na due process, hindi lamang yung procedural due process o kaha, kung hindi pati yung higit pa, yung substantive due process kay VP Inday sa ginagawa nilang witch hunt o house show na pagdinig at paghahanap ng ebidensya. Ngayon, yung pangalawang tanong mo, pag hindi nag-issue ng TRO, matutuloy pa ba ang hearing? Kaya I think the workings and the mind of the Supreme Court is that it has and it will always accord a co-equal branch of government, courtesy and respect. Alam niyang co-equal niya yung legislative branch. So hindi siya basta mangangahas na mag-TRO nang hindi ito pinasasagot. Kanya binibigyan niya ito ng 10 araw na palugit na tumugon doon sa reklamo ni VP Sara o yung kanyang mga abogado. At kung makita ng korte na hindi meritorious yung naging posisyon ng House of Representatives, maaari itong mag-issue ng TRO. At pag ito'y nag-issue ng TRO, ititigil ang pagdinig diyan sa Kamara. So, ibig sabihin, Attorney Vic, walang mangyaring pagdinig doon po sa impeachment court kung sakaling may temporary restraining order na ipalabas ang Korte Suprema? Depende sa lalamanin ng TRO at depende kung ang TRO ay eventually magiging permanent injunction. Ibig sabihin, pinatitigil na permanently yung pagdinig kung may permanent injunction. Pero kung TRO, depende sa araw. Kung ilang araw ito ipatigil. Oo. So, now, Attorney Vic, kung sakaling may specific number of days ang ibigay ng Korte Suprema sa kanilang TRO, for the sake of discussion lang po, Attorney, para sa mga tagapagkinig natin sa buong mundo, sakaling meron, ano po ba ang posible, sir, ngayong kung sakaling mapunta na ang mga articles of impeachment doon po sa impeachment court sa Senado, ngayong si Senador Chis Escudero, sampahan daw umano ng kaso ni Ombudsman Boyeng Remulla, posibleng ipahuli silang Joel Villanueva, Jingo Estrada, ang matira na lang dyan I think si Robin Padilla, kasi wala na rin si Senador Bato at saka si Senador Bungo. Now, sir, hindi kaya dihado ang kampo ni Vice President Sara just in case
yung pagboboto ng mga senador as judges sa impeachment trial ni Vice President Sara dahil parang hinahabol na ngayon ng Malacanang ang mga sa tingin nila mga pro-Sara senators. Tama ka, maganda yung observation mo. Tama ka, hindi parang. Talagang ginigipit nila. Lahat nung sa tingin nila ay hindi papabor sa kanilang script na ma-impeach at ma-convict sa impeachment court si Vice President Inday Sara. Kaya ginigipit nila, kakasuhan, ikukulong. Pero pag tiningnan mo ang ating saligang batas, ang malinaw sa saligang batas, kinakailangan mo ng 2/3 vote to convict any official subject of an impeachment proceeding. Hindi sinabi roon kung yung 2/3 ba yan ay 2/3 na actually nag-participate o yung buong kabuuan ng Senado. Kung 2/3 ang buong Senado, whether you are present or not during the trial, 24 yon. So kailangan mo ng 16. Ngayon, kung may nakulong at naging non-bailable ito, natural, hindi makakapag-participate. Kaya lang merong other modes recognized by the court now, here and abroad. Pwede naman silang mag-participate via online. Because even if they will be sued, this is my interpretation, my own from my own legal mind and own legal view. Now, even if they will be incarcerated for the time being, maging PDL sila, yung persons deprived of liberty, hanggat wala pang conviction, they are presumed innocent. Until guilty, until proven otherwise. Hindi ba? So pag inosente ka pa, bagamat nakakulong ka at non-bailable yung kaso mo, hindi pa rin nawawala yung pagiging incumbent senador mo. At habang incumbent senador ka, marapat lamang na mag-participate ka sa isang napakahalaga, napaka-importanting proseso katulad ng impeachment proceeding or impeachment hearing. Hearing na, hindi na proceeding. Hearing na pagdating sa Senado. So sa aking, in my own humble opinion, sa aking pananaw, ay hindi pa rin dapat mawalan ng partisipasyon yung mga senador na makukulong pagdating ng pagpinersa ng corrupt na administrasyon ni Bongbong Marcos na ikulong yung mga inaakala nilang hindi papabor sa kanilang script. So, Attorney Vic, ito lang po ang obserbasyon ng mga tagapakinig natin. Si Vice President Sara daw, hinahabol na may na pinagbintangang may 600 million plus na intelligence funds. Samantalang yung mga mali-malitang pera na hinatid sa bahay ni Martin Romualdez, bahay ni Sandro Marcos, pati na po sa bahay ng presidente, ay hindi raw. Walang, parang binasura kaagad yung impeachment complaint ni presidente doon po sa Committee on Justice, which is yung una na final earlier this year. Now, bakit po, sir, paano natin ma-reconcile ang utak ng taong bayan kung sakaling yan ang kanilang obserbasyon na yung 612 million lang, while yung pinakamalaking ilang bilyon yung nanakaw nilang pera ay parang binasura lang? Tama yung obserbasyon ng sambayan ng Pilipino. Ang ginagawa nga ito ay malinaw na paglabag sa ating saligang batas, specifically yung Due Process and Equal Protection Clause of the Constitution. Nakita ng lahat na hindi nagtagal yung impeachment proceeding laban kay Bongbong Marcos. Alam naman natin na hitik-siksik liglig ng kurakot at korupsyon si Bongbong Marcos at ang kanyang administrasyon. Pero idinismiss ito agad doon sa impeachment proceedings pagdating pa lamang sa hearing on substance. So ang sinasabi nga natin, nagsampa rin tayo ng for petition for certiorari and prohibition. Ang sinasabi natin, iba yung ginagamit na panukat kay Bongbong Marcos, iba yung ginagamit na panukat kay VP Inday Sara Duterte. Bagamat parehong kaso ito, impeachment, dapat kung paano mo trinato yung impeachment proceedings laban kay Bongbong Marcos, ganun din dapat yung gagamitin mong panantayan o panukat pagka na dinidinig mo na yung kasong impeachment complaint laban kay VP Inday Sara. Malinaw dito, may double standard. Merong tinititigan, may tinitingnan. Merong pinapaboran, merong dinidiinan. Kaya dumudulog sa Korte Suprema. Now, Attorney Vic, itong posibilidad na mangyari in the coming days, sir, bakit po ang
ang taong bayan medyo tahimik ngayon sa flood control controversy. Yung controversial na mga mali-malitang pera, bakit sa inyong hanay at sa mga yung mga anti-corruption group na mga Filipinos, bakit walang pressure sa ombudsman ni Ombudsman Buying Remulla na kasi itong ombudsman ay constitutional body at it will end to my understanding yung ang ano niya is 2032 pa magtatapos ang kanyang termino as ombudsman. Sir, sa inyong palagay, if ever until 28 naman lang yung presidente kung sakaling abot pa siya sa kung hindi siya ma-impeach next year. Sir, sa inyong palagay, makukulong kayo itong mga sabihin nating mga higanting magnanakaw sa kaban ng bayan right after the end of sa term ni Presidente Marcos? Yes, ikukulong lahat ng nagnakaw at nagpahirap sa ating mga Pilipino sa ilalim ng presidency ni Inday Sara Duterte. Klaro yan. Papanagutin dahil nga gaya ng hakbang ng maisog. I take exception to your observation, Oka, with all due respect to you, that we have been quiet. No, hakbang ng maisog has always been at the forefront on the fight against corruption. Hindi kami bumitiw simula nung itinatag ito ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong January of 2024. Hanggang ngayon, ang dami na nga naming kaso eh. Kinasuhan namin yung sa kanilang kaso sa Supreme Court laban dyan sa unconstitutional na 2025 national budget. Kami rin ang nag-handle ngayon. Sorry po sir, hindi pinick up. Sa totoo lang, araw-araw kami nagbasa ng mga national broadsheets. Ay, wag ka na magbasa ng broadsheet, o wala ka maaasahan sa mainstream media. Bayad lahat yan. Kaya nga, hindi namin nakita eh. Akala namin, tahimik lang kayo. No, you better shift channel or change channel to social media. Yung mainstream media, wala yan. Parte yan ng aparato ng korupsyon at kurakot at pambubudol ni Bongbong Marcos. You cannot rely anymore on the social media. And I'm speaking as a matter of fact and as a Filipino because public service supposedly ang media. Pero ngayon dito sa Pilipinas, hanap buhay na eh. Ginawa ng hanap buhay. Nawala na yung public service aspect ng media sa atin. But Now, I'm only referring to to the mainstream media. So, Mas mainam sa ating mga kababayan na tumuto kayo sa social media, wag na sa traditional media or mainstream media. ako po mismo sir, natutuwa nga ngayong umaga ay pumayag kayong mapanayam ka namin sa ere kasi sa tingin namin ay walang nagpe-pressure sa gobyerno ngayon. Nabasa namin kaya nga nasabi ko po kanina na parang walang nagpe-pressure na mga anti-corruption group sa gobyerno para ipakulong yung mga magnanakaw kasi yun ang isa sa mga bago pa po ang Iran US Israel war. Dati naman tayong naghihirap dahil sa mga kurakot ng mga opisyal, pero yung sila po hanggang ngayon mas mayaman, hindi naman matitinag yung nila bulsa nila kagaya ng mga maraming Pilipino. Kaya nga ginagawa nila lahat na matisod o mapatid nila si VP Inday Sara sa takot nila sa salitang transparency at full accountability. Dahil sa ilalim ng panguluhan ni Pangulong Inday Sara Duterte pagdating ng 2028 or even earlier, sila ay tiyak na papanagutin. Sila ay hahabulin at lahat ng kanilang ninakaw sa kaban ng bansa nating mga Pilipino ay hahabulin at ipasasauli ang lahat ng mali-malitang perang ninakaw nila. Kaya ganyan katindi yung kanilang operasyon laban kay VP Sara Inday Duterte. Takot sila dahil tiyak makukulong sila. Pero Attorney Vic, kami pong mga ordinaryong mga Pilipino, kasama na yung tagapakinig natin, ay nagmamadali. Ang judicial process natin dito, it will take years. Sir, ano kayang maaasahan namin? If ever, Vice President Sara will win sa 2028, ilang taon kaya pa ang hihintayin ng taong bayan bago makulong yung mga magnanakaw na yan? In particular, si Tambaloslos. Let's put it this way, Oka, sa ating mga kababayan. VP Inday Sara, when she becomes president, will lead by example.
At pagka yung leader mo ay nagtatrabaho ng tama, lahat ng aparato ng gobyerno ay susunod. Pag nakita nilang no-nonsense leadership ang ipinapatupad ni Pangulong Inday Sara Duterte, lahat yan. Wala namang Pilipino na gustong pagnanakaw. Wala namang Pilipinong gustong naghihirap ang kanyang kapwa Pilipino. Kaya lamang, pagka yung korupsyon ay nagsisimula sa ituktok, mismo sa tanggapan ng Pangulo, kagaya ng nangyayari sa atin ngayon kay Bongbong Marcos, lahat yan, tatama rin na magtrabaho. Lahat yan magnanakaw na lang. Yan ngayon ang legasiya ni Bongbong Marcos. Masakit sa mata, attorney, ha? Kung sa totoo lang po, attorney, kung right after the presidency of Vice President Sara, if ever lang, for the sake of discussion, masakit sa mata namin na tingnan yung mga magnanakaw na nasa lansangan o nasa nasa gobyerno pa rin dahil sila po ay makapagbayad ng, sabi mo, makapagbayad ng mga mamahaling abogado. So kaya hindi sila basta-bastang makulong. But sir, by 2028 yung inaasahan namin kung sakali lang sila po. But ito po, kung sakaling habulin si Vice President Sara at ma-impeach, mayroon pa ba kayo in mind sa Maisog Group na alternative just in case Vice President Sara ma-impeach? Ako personally, pagka talagang hindi nila tinantanan si VP Inday Sara at sabihin na natin naging matagumpay sila rin. Ako personally, at sa hakbang ng Maisog, nandyan si Mayor Baste Duterte. Bata pa eh. I think qualified pa ba? Qualified na po ba ang kanyang edad? Yes. 40 years old? He will be. He will be come 2028. Ito yung aking personal na pananaw. So, ito kasi sa tingin namin habulin talaga at magiging guilty. Kasi alam naman ng taong bayan na parang yung Malacanang magbibigay ng mga mali-malita na naman para iboto pabor sa kanila at against kay Sara. No, let us not give up on this fight. At wag tayong isusuko na lang ba natin ito sa mapang-aping Malacanang? Dapat lalong maging aktibo ang mamamayang Pilipino. Mag-ingay tayo, yung tinasabi mong pressure, ang pressure hindi lamang dapat sa hakbang ng Maisog. Dapat ito bawat mamamayang Pilipino makibahagi, makialam, mag-ingay. Iparampialam natin sa mga kongresista na hindi tayo pabor diyan sa House Show at kalokohang impeachment proceeding laban kay VP Inday. Para nang sa ganoon, pagdating ng botohan, kung meron bang sapat na batayan na tumungtong sa Senado, itong House Show na impeachment proceeding laban kay VP Inday, hindi sila bumoto ng yes. Magboto sila ng no. Kung hindi, wag natin silang ibalik sa Kongreso pagdating ng 2028. Nako sir, kami po umaasa sa inyo sir kasi pareho kayong mga abogado at alam namin na ang kakayahan nyo but hopefully hindi kayo mawalan ng lakas sa paghahabol after 2028 kasi mukhang nakakadismaya naman Attorney Vic Rodriguez ang nangyari sa bansa dahil naghihirap ang taong bayan, maraming namamatay sa baha dahil sa flood control funds na binulsa ng mga magnanakaw. Sana po sir sa darating na 2028 kung mayroong pag-asa pa ang mga Pilipino ay umaasa rin sa iyo. Makakaasa kayo. Alam kong nakakapagod, mabigat ang laban, malaki ang kalaban, mga higante, but ang aking pakiusap sa ating mga kababayan, lalo na dyan sa Cebu, huwag tayong sumuko sa ating bansa, huwag nating sukuan ang ating bansang Pilipinas, huwag nating susukuan ang bawat Pilipino. Tayo'y patuloy na lumaban, yung may kakayahang lumaban, tayo'y tumindig para sa mahihina. Para nang sa ganoon, hindi tayo mawalan ng loob at mawalan ng pananalig na kaya nating baguhin itong bulok, korap at kurakot na sistema sa ating bansa. Nakita naman natin dyan sa Cebu kung paano sinalaula yung flood control. Ilang beses kayong binaha dyan Yung Tino. Kahit dyan sa Cebu, yung mga mapagbalat kayo, yung mga dati kunyari anti-corruption, ngayong napwesto dyan sa Kapitolyo, naging corrupt na rin, huwag nyo nang ibalik sa Kapitolyo. Huwag na kayo magpapabudol mo. Sana. Yan sana, sir. Anyway, Attorney Vic, sir, yung mga tagapakikinig natin, marami. In fact, may mga nag-comment pa na sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Sir, your inspiring words para mayroon
parang sumigla yung mga nawawalan ng pag-asa. Go ahead po, Attorney Vic. Maraming salamat sa pagkakataon, Oka. Maraming salamat sa mga kababayan natin sa Cebu at sa mga kababayan nating overseas Filipino workers, Filipino migrants at yung mga nasa abroad. Ang akin pong pakiusap lang sa lahat ng Pilipino, patuloy po nating mahalin ang Pilipinas. Alam kong mabigat ang laban, subalit huwag po nating susukuan ang ating bansa. Isa lang po ito. Kahit nasaan kayong lugar, Pilipino kayo. Huwag nating susukuan ang ating kapwa Pilipino. Patuloy tayong magsama-sama, labanan natin at iwaksi ang kurakot at korap na Bongbong Marcos administration. Maraming salamat po, Attorney Vic Rodriguez. Good morning. Maraming salamat. Magandang umaga. Si Attorney Vic Rodriguez, ang kanina Executive Secretary sa unang mga buwan ni Presidenteng Bangag.